Hello mga amigo, ari naman si Manong. Kagsubong, ari ko sa Canary Wharf London. Ang lugar nga ni is like a industrial area nga damo building, tag-as kanami, may mga condominiums, restaurants and bars, business center, mga bangko, damo kanami, do ka high-end. So, but the purpose of coming in here actually is kay makadto kami nga family sa Big Easy. Makaon kami to. So, sunod ka mo sa amon. Kay ilagaw ta ka mo. So, stay tuned. Sus Maria, pwede krako tayo dyan. So, sa tuo nyo, right hand side is Ilonggo, London. Mostly high-end people who eat here. And lantawan yung mga building. Pasulo na ta sa mall nila, pero malusot lang kita sa piyak. Ara na ilang mo pasulot sa mall. Kaya Big Easy sa piyak eh. So, matamat lang ta. So, ara ng Big Easy, makita nyo na ara na plan daw spaceship itsura niya. Amo na siyang Big Easy talaga. Ara siya na, amo na siya. So, saka na to. So, mga bigo, ari na ang Big Easy. Ara siya na Big Easy. Nami nga lang yun, no? Big and Easy. Ari na, kita ko na nga ako na nakagwapa. Gaulat giri. Tuntugin natin yung sarduan niya pa ko. Tuntong battery. So, mapila kami kay para sa reservation namon. Kung nagpa-reserve, you cannot just go in without reservation, you know. So, lantawan niyo ba sugod? Buyong ng bata ko eh. Ano na, medyo pigadong lens kay wala ko na-adjust. So, sige lang. So, put ka mo ha. Okay, stay tuned at enjoy ka mo ha. So again, shortcut ko lang. Ara namang ipang order na mo lang tuwa nyo bla. Tanan puro gutom eh. Puro patay gutom. So may mga ano sila, seafoods, lobster, crabs, may meat man, may spare ribs, baby back ribs. So Tsibogan na. Laway-laway ka mo eh. Namit. Walang tumam daw. Wow! Grabe ang ano sang crab nila. Balagbay ka kamoy. Iganti. Na dara bars. Gusto mo mag-inom? Marana. Nalandugay, ubos ah. Gintry ko tumba. So, tapos ang may kaon. So, we're about to go. Mo lang to. So, spend time with the family. We need it really. Thanks Big Easy. Salamat sa pagkaon, perti ka namin. So, aring guwa nila, may garden sila sa guwa. So, guys, thank you so much for watching this video. Tani na enjoy ka mo. See you next time. Bye from Manong. Bye.